Bini-bini na ninanais ko. Ay, di ko pala na-edit, babe. Kalimutan ko. Tapos siyang harang. Oh. Ayan, FW Lutong Pinoy Canada, hindi nga shout out. Open ko lang lalabs. Kabubukas ko lang, ayan. Open ko lang po, ayan, thumb shake. Salamat sa pa-thumb shake lalabs. Kabubukas ko lang. Kakakain ko lang, ayan. Ayan, FW Lutong Pinoy, may love shout out lalabs. Salamat sa pa-thumb shake. Busog pa ako. FW Lutong Pinoy, ayan. Lutong Pinoy. Bye. Ayan si Nightbot, agad-agad nagbababa. Hindi na pwede maghintay muna. Bye. Ayan, Marok, may nalang shout out. Tamsak host, ayan. Salamat mo sa patamsak dyan. Ayan, ka-open ko lang lalabs. Mga 8 minutes. Ayan. Kaya wala pang ganong tao.
Ayan, 6 million in the house watching. Mega love shout out 6 million. Ayan. Thank you so much sa 6 million yan mga lalabs. Ayan. Dagdag pa dyan ang hindi niya, proteinin ng kapo niya. Sure na finish ka, finish ka. Yan mga lalabs, magsipasukan na kayo dyan. 7 million watching in the house. Mega love shout out. Mr. Mayong TV, mega love shout out. Ayan. Mr. Mayong TV, ayan. Then Marok Bersosa, ayan. Mega love shout out. Host, Happy New Year, ayan. Happy New Year po Mr. Mayong. Premiere, ayan. May premiere sa mga lalabs. Ka-open ko lang, Mr. Mayong. Tamsakan natin yung premiere mo. Ayan. Wala ng uragon. Musog pa ako mga lalabs. Kakain ko lang ng nilagang baka. Ayan. My favorite nilagang baka. Ayan. Parang mabigat pa yung tiyan ko. Ayan, Safar Official 444. Ayan. How are you my friend host? Ayan. Safar, mega love shout out. Safar lalabs. Ayan. Thank you for coming. Ayan. Ayan, natamsakan na kita, Mr. Mayong. Ayan. Nakadikit naman yung main ko sa'yo. Ang sibi ko lang ng uragon, tinamsak ko rin sa'yo. Ayan. Tamsak na sa binaba mo. Salamat sa patamsak lalabs. Ayan. Second account ko yan, si Bicolanang Oragon. Ayan. Dating likit. Sobrang busog ko mga lalabs. Ayan. Safar Official, I already connected. You are my old friend, no? Is Bicolanang Oragon, it's my second account. Ayan. Bicolanang Oragon, it's me also.
Nandyan ka, ano, Marok Versosa, umalis ka na ba? Nawala na si host. Paano nawala? Nandito lang ako. Nandito ako, paano nawala? Nandito ako, ano? Mr. Mayong, nandito ako. Please, my friend, host, pin my link, thanks. Parang pag-ubing lang, bigla na lang bumibitaw at nagiiwan. Parang pag-ibig lang. Mga hugot, oy. Mr. Marok, ayan. Saan yung bahay mo? Siya kasi unang pumasok. Ayaw mo magbaba ng bahay. Later on, Safar, just wait. We will wait more people. Hugot niya, ano eh. Hugot yan ni Mr. Mayong, ayan. Busog pa talaga ako mga lalabs. Ang bigat pa ng tiyan ko. Ang dami kong kinain. Hindi kasi ko nakain sa gabi. Pero ngayon kumain ako ng napakadami kasi yung ulam ay nilagang baka. Ayan. Favorite ko yung nilagang baka. Parang pag-ibig pala. Nakabag lang ni kapatid na host. Medyo busy lang. Sige lang po. Si ano na lang yung premiere ni ano. Ni matamsak yung premiere. Wait lang. Nicole Cooking Vlog, Migalab, shoutout Toso ko sa dating dikit. Ayan. Nicole Cooking, Happy New Year to you, lalabs. Ayan. Malakas ba yung boses ko mga lalabs? Naririnig nyo ko. Ayan. May jacket ka na, Nicole. Ayan. Nicole lalabs. Ayan, may jacket ka na. Marok versus you done and contact me, my friend, thanks. Ayan, Marok, pabalikan na lang si Safar, dan na sa'yo. Salamat, Lala, boss. Ayan. Ayan, Zafar, nagbaba ng kanyang bahay. Mr. Marok, pabalikan na lang po si Zafar. Ayan. Dan na daw po sa'yo. Ayan, Mr. Mayong nagbaba ng kanyang bahay. Mga lalab, malakas ba yung boses ko? Naririnig niyo ko. Zafar Official, mega love shout out. Ayan, from Nicole Cooking Vlog. Ayan. Anong iisipin na? At ako nag-iikot-ikot. Oh my god, nag-iikot-ikot tayo ah. Kala ko malalaglag ako eh. Alin, ayan. Isipin na. Nicole ko yung vlog nagbaba ng kanyang bahay mga lalabs. Ayan. Wow, sana walang laki ng bahay ni Madam Nicole. Ayan. Yan kung naka tikita ko sa'yo, Nicole. Si Min yung binababa mo eh. Ayan, dikit pala ako sa'yo. Tamsakan ko to. Nakadikit ako sa'yo, ano, Nicole. Pa-check na lang, lalabs. Nakadikit ako, lalabs, sa'yo, no? Dikit yung main ko sa'yo, ayan. Hindi ko alam kung saan tayo nagkadikitan.
Pero nakadikit ako eh. Ayan, Abby Mingalab, shoutout, tamsak host. Ayan. Ano ba yan? Ang dami kong kinain. Salamat, lalabs. Ayan. Ayan, Abby nagbaba ng bahay. Main talaga ang gamit ko, lalabs. Ayan. Tama yan, ayan. Ang laki na ng bahay mo, sana all. Ako kasi ano eh, hindi ako nakakapangisda kasi sa araw may trabaho. Ganitong oras lang ako yung available. Tapos nakakapangisda lang ako pag break time. Mga 1 hour lang yun. Tapos back to work na uli. Nagkadikitan tayo kay Latino Pinay. Latino Pinay. Buti ka pa naalala mo kung hindi ko na maalala. Abi, you done and you contact me, my friend. Thanks. Ayan. Abi, babalikan na lang si Zafar. Ayan, dan daw sa'yo. Ayan. Ayan, Zafar, nagbaba ng kanyang bahay. Abi, nagbaba ng bahay. Ayan, Zafar official. Dan, connect to you, friend. Thank you. Ayan. Ayan, Zafar Marok Versosa is already connected to you. Ayan. Sa bahay mga kumarop, ayan, panoorin ko tong Good Morning Plants. Ayan. Ang minuto lang pala tumarop. Ayan, Zafar, ayan, kumarop, pinapanood ko to. Ayan, salamat host. Ayan, gaganda naman ang halaman mo, ang tataba. Parang halaman to sa halaman sa kagubatan. Iba yung iba. Yung iba parang nabubuhay to sa masusukal na lugar. Ayan, may harang pa, marop. May harang, marop. Zafar official, done with all bell, my friend, from Nicole. Ayan. FW Lutong Pinoy in Canada, nagbaba ng bahay. Ayan. Mga lalabs, naririnig niyo ba ako? Naririnig niyo naman ako, di ba? Mas malakas ba yung music ko kaysa sa boses ko? Nasa Al-Ain ako, lalabs. Al-Ain, Nicole, Al-Ain. Nasa Al-Ain lang tayo, lalabs. Ayan, okay lang, lalabs. Parang may buhok yung dila ko. Nakakain nata ako ng buhok. Power, beats, flow, beats, flow. It's sandali. Ayan, Abi nagbaba ng bahay. Ayan. Para kang kumain ng alam na dis, lalabs. Kumain ako ng rambutan. Yan, FW Lutong Pinoy in Canada, you done and contact me, my friend. Ayan.
OFW, pabalikan mo lang. Wala. Hahaha. Tawa tuloy si Nicole. Masarap yun. Masarap yung lalabs, hindi na binabalatan. NFW lang tong Pinoy in Canada, pulpak, ayan. Support Kalimbang, para marop, ayan. Ayan, Margie, may love shout out, Margie. Tamsak ko, salamat sa patamsak, ayan. Margie, nagbaba ng bahay, ayan. Sabi, thank you from Nicole Cooking Vlog, ayan. Ayan, hindi ko na uragong nagawa ng kanyang bahay. Kaya nga yami kaayo. Sumabit na tayong book sa ano. Sumabit na may naiwang book sa ano ko dila. Busog pa naman ako. Nemo Lovers, mga love shout out. Ayan. Nemo Lovers, ayan. Tawa tuloy si Nicole. Nemo Lovers, mga love shout out. Lalaws, ayan. May kwento nga, lalas na sumuka daw siya ng buhok, lahat alam na this. Pati siguro yung buhok ni Lunok eh. Post 12 thumbs up. Good morning. Aga-aga naman kasi nito. Dan tamsak host, ayan, from Marof, ayan. Marof versus dan friend from Abi, ayan. Simple Jean Canada, harang, ayan, salamat po sa paharang. Ayan, Abi, nagbaba ng bahay. Pati siguro Nicole yung buhok ni Lunok eh. Mabalbon sis, lalag. Oh my God. Ayoko pa naman, ano, tumawa ng malakas kasi may tulog. Magising. Ayan, Marok versus sa Abi and Nicole Cooking Vlog. Hello from Simple Jean Canada. Ayan. Abi OTW from Marok. Ayan. Ayan, Zafar nang baba ng kanyang bahay. Nandyan pa ba si ano? Just wait. Si ano muna. Sunod na natin si... Nandyan pa ba si ano? Si Mr. Mayong. Yung premiere niya. Wala na ba siya? You are the... Just wait the par after this one OFW Lotong Pinoy. You are the next, okay? Yan, Animo Lovers, nagkaba ng kanyang bahay. Murag versus sa pulpak from Animo Lovers. Ayan. Animo Lovers, nagbaba ng bahay. Ayan. OFW Lutong Pinoy in Canada. You done and contact me, my friend. Thanks. Ayan. From Zafar. Ayan. Abi Minodax TV dan pulpak. Support Kalimbang all from Marok Bersosa. Ayan. Simple Jean Canada, may love shout out sis, babalikan kita. Ayan. Mami Teresa, may love shout out. Ayan. Tamsak host. Ayan. Salamat po sa patamsak. Animo Lovers, you done and contact me, my friend. Thanks. Connect. Mali kasi sulat niya. Ayan, Zapper nagbaba ng bahay. Ayan. Happy New Year host. Ayan. Happy New Year din po, Mami Teresa Vlog. May love shout out. Ayan.
Mami Teresa Vlog, Zafar Official. Ayan. Hello from Simple Jenny, Canada. Ayan. FW Lutong Pinoy, Canada full pack. Ayan. From Animo Lovers. Ayan, Animo Lovers ng baba ng bahay. Ayan. Mami Teresa Vlog, you done and connect me my friend. Thanks. Ayan. Ayan, Zafar ng baba ng bahay. Noted Animo Lovers from OFW. Ayan. Lutong Pinoy. Ayan. Ayan, Animo Lovers, Danso Clip, Pulpak, Support Kalimbang Ul. Salamat. Ayan. Yan, Marop, thanks from Animo Lovers. No worries mga guys, digitan ko kayo. Ayan. From OFW Lutong Pinoy in Canada. Ayan. Dan nasa nakapin FW Lutong Pinoy in Canada from Mark Bersosa. Ayan. Ayan mga lalas, palablab naman yung aking member dyan. Tatlo lang naman yan sila. Ayan. Yung binababa ni Nightbot, si Junaski. Ayan. Oh, siya. Ayan, Abi, sis, dikitan mo ako sa main mo. Nakita ko na ang bakas mo. Ayan. From Nicole Cooking Vlog. Ayan. Minudax TV full pack from Animo Lovers. Ayan. Ayan, Animo Lovers ng kanyang bahay, mga lalabs. Ayan, 8 million in the house. Mega love shout out. 8 million. Ayan. Thank you so much dyan sa inyong mga support, mga lalabs. Ayan. Mga lalabs, pa love naman yung aking member na si Kino, yung binababa ni Nightbot. Ayan. Ayan, Abi nagbaba ng bahay. Ayan. Pati channel, mega love shout out lalabs. Hello. Ayan. Ayan, Zafar nagbaba ng kanyang bahay. Pati channel, nagbaba ng kanyang bahay, mga lalabs. Abi dan and you connect me my friend from Zafar. Ayan. Yan, Abi nagbaba ng bahay, mga lalabs. Ayan. Pati channel, nagbaba na rin ka nabulol na ako ng kanyang bahay. Ayan. Simple Gen Canada, mega love shout out. Ayan. From Mark Bersosa. Ayan. Ayan, Abi nagbaba rin ng kanyang bahay. Ayan. Let's friend host, pin my link. Just wait 5 minutes, Zafar, then after that I will pin your link, okay? Malablab naman yung binababa ni Nightbot, mga lalam, na si Bloody Coder, yung aking member. Ayan. Yan, pati channel, nagbaba ng kanyang bahay. Siya. Ayan. Wala niya ako. Ayan. Pati channel dan full pack support Kalimbang all. Ayan. 908 ka na from Mark Bersosa. Ayan. Road to 1K pala si pati channel. Niya ko dahil sa'yo. Dahil sa'yo. Ayan. Ayan, palablab naman yung binababa ni Nightbot, mga lalas, na si Lloyd, yung aking member. Ayan. Ayan, Simple Gen Canada. Ayan, nakasupport.
Nicole Cooking Vlog full pack from Animo Lovers. Ayan. Animo Lovers ng baba ng bahay. Ayan. Abi ng baba ng kanyang bahay. Abi, wag kang sumusunod magbaba ng bahay, lalab. Minodax. Minodax pala to. Ayan, Extreme Vlog, mga love shout out. Tamsak dan madam, ayan. Extreme Vlog, mga love shout out, ayan. Ayan, pati channel ang baba ng kanyang bahay, ayan. Okay, puntahan kita, Animo, salamat. Ayan. From Nicole Cooking Vlog, ayan. Mami Teresa dan Tamsak already connected from Animo Lovers, ayan. Ayan, Animo Lovers, nagbaba ng kanyang bahay. Imaski all kalimbang sayo, salamat from Nicole, ayan. Ayan, pati channel nagbaba ng kanyang bahay, ayan. Palablab lang yung binababa ni Nightbot, mga lalab, yung aking member na si Jonaski, ayan. Ayan, Zafar, where are you now? Zafar. Malis na ata siya. Zafar, ayan. Where are you now, Zafar? Zafar, umalis na ata. Ayan, Animo Lovers, nagbaba ng kanyang bahay, ayan. Abi, nagbaba ng kanyang bahay. Mga lalapalaplab naman yung binababa ni Nightbot, si Kino, ayan. Zafar, where are you now, Zafar? Umayas na ito. Zafar, ayan. Sino ba unang pumasok? Si ano ata? Si Abby ba? Dalawa! Ayan. Zafar, ayan. Lumayas na ata si Zafar. Simplay Jin ka na bahay mo, sis, ayan. From Nicole Cooking Vlog, ayan. Simplay Jin, maguba ka daw po ng bahay mo, ayan. Sabi ni Nicole Cooking Vlog. Umalis na ata si Zafar. Bala siya. Ayan, nun pala si Zafar, iambot, oy. I call you too many times, Zafar, you're not responding, ayan. Now I pin another one. After that one, I will pin your link, Zafar. Ayan, Marok Versosa nang baba ng kanyang bahay. DJ Dance Remix. Mga lalas, wag naman kalimutang dikitan yung aking member na si Lloyd. Ayan. Yung binababa ni Nightbot.
Ayan, Marok Versosa nagbaba ng kanyang bahay. Ayan. Palablab naman mga nalags yung aking member na si Lloyd. Ayan. Binababa ni Nightbot. Ayan. Ayan, Marok Versosa dan connect with me friends. From Zafar. Ayan. Zafar nagbaba ng kanyang bahay. Ayan. Ayan, 5 million in the house. May love shout out. Ayan, 5 million. Thank you so much. Ayan, John Obligar. May love shout out. John Obligar. Ayan. John Obligar nagbaba ng kanyang bahay. Pati channel dan tamsak already connected from Anemo Lovers. Ayan. Anemo Lovers ng baba ng bahay. Tamsak dan host. Ayan. From John Obligar. Salamat sa patamsak, lalabs. Corona, babay na uy. Palablad man yung binababa ni Nightbot mga lalaki si Jonaski. Ayan. Maayong buntag ho. Ayan, salamat po. From John Obligar. Ayan. Safar Official. Ayan, connected already my friend from Marok Versosa. Ayan. Pinto, pop. Magsanda lang ako, ayan. Simple Gen Canada, ayan, nakasupport. Sasayaw nga ako para di ako antukin. Palalado yung nakapin mga lalab si Anemo Lovers. Ayan. John Obligar full pack from Anemo Lovers. Ayan. Ayan, John Obligar, pabalikan na lang si Anemo Lovers. Nakapin po siya. Ayan. Ayan, Anemo, huwag ka magbaba ng bahay, lalabs. Lablab naman yung aking member mga lalas na binababa ni Nightbot. Ayan, si Bloody Coder. Ayan, the only one channel. The only channel, may love shout out. The only channel, hi, ayan. The only channel, ayan. Jacket ka na, lalabs. Anemo Lovers dan na kanina, ayan. Marok nagbaba ng bahay. Harang, ay salamat po sa paharang ni Cool, ayan. My boy, come here nang. Where is my boy? My boy, where's my boy? Yung aking pusa dumaan. Where is my boy?
Salamat sa paharang dyan, lalabs. Ayan, ano mo, hinahanap ko bakas mo, kapatid di ko makita, ayan. From Nicole, ayan. Ano mo labas magbakas ka kay Nicole Cooking Vlog para ikay kanyang mabalikan, ayan. Simple Gin Canada Full Pack, ayan. From Animo Lovers, ayan. Huwag kalimutang si host tamsakan mga lalabs, ayan. Ayan, Animo Lovers nagbaba ng kanyang bahay. Ayan, OFW Lutong Pinoy in Canada nagbaba ng kanyang bahay mga lalabs. Host exit muna mi at may pasok pa mi. Ayan, Marok, maraming salamat po lalabs. Ingat ka po palagi, ayan. Happy New Year. Nani Silva mga love shout out, ayan. Ayan, Nani Silva nagbaba ng bahay. Ingat ka po Marok sa iyong pagpasok, ayan. Lay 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 lay. Ayan, Zafar. Where are you now, Zafar? Zafar, drop your link. Zafar. Wala na naman to si Zafar. Mamaya pag may nagpin ako ng iba, saka siya papasok. Zafar, where are you, Zafar? Ayan, dikitan ko muna si Nani Silva o TW, ayan. Sige lang lalab, Marok, ayan. Huway ma-vlog, migalab shout out, ayan. Tamsak host, salamat sa patamsak, ayan. Huway ma-vlog nagbaba ng bahay, ayan. The Only Channel, hi, ayan. Hello lalabs, ayan, padikit iwan bakas, ayan. Ashraf, you still there or no? Hi, Animo Lovers, ayan, from The Only Channel. Nani Silva o TW, ayan, from Huway Ma, ayan. OFW Lutong Pinoy Dan, ayan, pabalikan na lang po si Abi Lutong Pinoy, ayan. Dan na sa'yo, ayan, nagbaba ng bahay si Abi. Alam, palablab naman yung aking member na si Bloody Coder mga lalaw, yung binababa ni Nightbot. Ayan. Ayan, The Only Channel, Huway Ma Vlog, Abi, hello. Ayan. From Simply Gen Canada. Ayan. Ayan, Simply Gen, hello, migalab shout out. Grab shout out. Ayan, Nani Silva Dan, connect my friend, ayan. Okay. Alberto Arena, migalab shout out, ayan. Tamsak harang host, ayan. Salamat sa patangsak lalabs, ayan. Nani Silva Dan, visit my house, ayan. Friend from Huway Ma Vlog, ayan. Sige ho, salamat. Sige po Marok, salamat din. Ingat ka dyan sa pagpasok mo, God bless. Ayan, migalab shout out host and Happy New Year, ayan. From Alberto Arena. Salamat po yan, Alberto, ayan.
Simple Jean, hello from Huayma, ayan. Ayan, Alberto Arena nagbaba ng bahay. Ayan, huwag kalimutang tamsakan si host mga lalab, sabi ni Nightbot. Alberto Arena OTW from Huayma Vlog. Ayan, 8 million in the house. Mega love shout out. Ayan. Maraming salamat sa inyong support dyan mga lalabs. Ayan, Michael Rocha 2. Ayan, mega love shout out Michael. Ayan. Ayan, Michael nagbaba ng kanyang bahay. Wala na si Ashraf, bahala siya. Abi, nasaan ka na, Abi? Yun. Tapi naman, oy. DJ PJ, idol. Palablab naman yung aking member mga lalab na si Jonaski. Ayan. Yung binababa ni Nightbot. Ayan, si Kino binaba rin ni Nightbot. Animo lovers, full pack dan to your house. Ayan, from Alberto. Headset. Alberto dan from Michael. Ayan. Bakit? Bakit? May balak ka ba? Mag-alarm ka. Ayan, Alberto dan from Michael. Ayan. Michael Rocha TW po from Alberto Arena. Ayan. Connection Euro Dance dan Tamsak. Ayan. From Animo Lovers. Ayan. Animo Lovers nagbaba ng bahay. Ayan. Michael nagbaba ng bahay. Ayan. Ayan, Nani Silva nagbaba ng bahay. Wow, social distancing. Animo dan from Michael. Ayan. Animo pabalikan na lang si Michael. Ayan. Ayan, Michael Rocha nagbaba ng kanyang bahay. Parang host. Ayan. Salamat sa paharang dyan, lalabs Alberto. Ayan. 1 letter. Ayan. Palablo naman yung aking member na binababa ni Nightbot mga lalabs na si Lloyd. Ayan. Click nyo lang yung kanyang link. Ayan. Michael Rocha full pack done with baka salamat. Ayan. From Alberto. Ayan. Alberto Arena dan sukli lang po dito sa bahay from Huayma. Ayan.
Mama Donna Migalab shout out. Ayan. Morning host. Ayan. Good morning po Mama Donna. Ayan. Nagilis ba si Sir PD kagabi? Nagpunta ka doon? Ay kaninang umaga. Ayan, Nani Dan from Michael. Ayan. Huwag mo TW po from Alberto. Ayan. Yan, huwag kalimutang tangsakan si host mga lalabs. Ayan. Pati channel, nagbaba ng kanyang bahay. Ayan. Social distancing. Ayan. Consideration with its due personality is not combined. Yes, that is social distance. One later, this time, what is social distancing? While social distancing, it is a kind of consideration with its due personality is not combined. Yes, that is Ayan, pati channel nagbaba ng kanyang bahay. Ayan. OFW lutong Pinoy in Canada, nagbaba rin ng kanyang bahay. Ayan. Welcome my channel please. Ayan, from Pati channel. Palablab naman yung aking member na si Junaski mga lalabs. Binababa ni Nightbot. Ayan. Alberto Arena Pulpak from Animo Lovers. Ayan. Ayan, Animo Lovers nagbaba ng kanyang bahay. Ayan. Pati channel nagbaba rin ng kanyang bahay. Ayan. FW Dan from Michael. Ayan. Lablab naman yung binaba ni Nightbot mga nalab na si Kino. Ayan. Huwag mapulpak suklidan po with bakas. Ayan. From Alberto Arena. Ayan, Pati channel nagbaba ng kanyang bahay. Pati channel. Animo Lovers, thanks sa sukli mo. Ayan, from Alberto Arena. Ayan. Pati channel nagbaba ng kanyang bahay. Ayan, 8 million in the house. Bigyan ka lang shout out. 8 million. Ayan. Pati channel nagbaba ng bahay. Ayan. Please friend host my pin links. So far I already call you many times but you're not here. That's why I call someone. Ayan, palabal naman yung nakapin mga lalab si Abby. Ayan. Later dun go stay here. Ayan. Ayan, Michael Rocha nagbaba ng kanyang bahay. Ayan. Ayan, may 6 for banana only. For banana 650. Ayan. Harang, salamat po sa paharang dyan. Ayan.
Ayan, Brother Mar, may galab shout out. Ayan. Brother Mar, ayan. Alberto Arena nagbaba ng kanyang bahay. Ayan. Salamat sa patamsak po, Brother Mar Channel. Ayan, nagbaba ng kanyang bahay. Ayan. FW Lutong Pinoy nagbaba ng bahay. Ayan. Pati Channel nagbaba ng kanyang bahay din. Ayan. Brother Mar nagbaba rin ng kanyang bahay. Animo Lovers, Mama Donna Pulpak from Animo Lovers. Ayan. Magbabago. Alam na naman yung aking member na si Junatski mga lalaw. Ayan. Eko, nakamot to eh. FW Dan, ayan, from Michael Rocha, ayan. Mikasha Kusin, Migalab, shout out, ayan. Alright, ayan. Kagising mo lang Mikasha or nasa work ka na. Ayan, Margaret Marquez, Migalab, shout out, Tamsak host, ayan. Salamat Animo Lovers, ayan, from Mama Donna. Michael nagbaba ng kanyang bahay, ayan. Hello to all Miss Bulong, ayan. Migalab shout out, Mikasha Kusin, ayan. Lord Chuson Tusok, Tamsak, dan Puwig, bakas nating dikit, salamat po, ayan. Salamat Alberto Arena Lalabs, ayan. Bago. Nasa work na po Miss Bulong, ayan. Sige po, ayan. Wala kayong wala kang customer, ayan. Sa work po, ayan. Dan tusok sa nakapin, old friend, ayan. Si ano naman isusunod natin? Sino ba yun? Yung unang pumasok. Si Alberto. Si Alberto naman yung ipin natin, ayan. Ayan, breakfast time ha. Sana all my breakfast, ayan. Sige, magkape ka dyan, Mikasha. Parang gusto ko rin magkape, ayan. 25 thumbs up, ayan. Salamat po sa pa-thumbs up dyan, ayan. Alberto Arena Dan tusok po dating dikit, ayan. Margaret nagbaba ng bahay, ayan. Ayan, Bicolanang Oragon nagbaba ng bahay, palablab mga lalaws, patamsak, ayan. Harang ho, salamat sa paharang, ayan. Parang gusto ko tuloy magkape. Ayan, si Mikasha nagkakape ka. Parang sarap uminom ng kape. Ayan, Junaski Pulpak dan mid bakas pasokli na lang, salamat po, ayan. Farm Grit TV ngalam shout out, ayan.
Ayan, may jacket ka na farm grip. Ayan. Salamat po sa pagpinos. Ayan. Ayan, Alberto Arena. Ayan, bigyan kita ng 2 lalabs. Pagdikit mo kay sino ba tinikitan mo? Junaski. Ayan. Bigyan kita ng 2 Alberto. Ayan. LS while cooking chop suey. Ayan. May harang ka ano? May harang ka Alberto. Zafar. Ayan. Thank you so much po. Sa inyo lang naman po kaya. Nandiyan na naman si Zafar. Umaalis kasi siya eh. Muli na po ako host. Ayan. Lalas pinanood ko yung ano mo, yung harang. Alberto Arena dan pulpak sa'yo. Pasukli na lang din. Ayan. From Farm Grip TV. Ayan. Great TV. Ayan. Ayan, Zafar nagbawa ng kanyang bahay. Palablab naman yung aking member mga lalabs na binababa ni Nightbot. Ayan. Yan, Brother Mar Channel Pulpak from Animo Lovers. Ayan, Animo Lovers nagbaba ng kanyang bahay. Ayan, Arena, binigyan kita ng 2 Alberto. Brother Mar Channel Pulpak. Ayan, from Animo Lovers. Ayan. Animo Lovers nagbaba ng kanyang bahay. Salamat mo sa paharang host. Ayan. Ang dami mong dilaw-dilaw sa video mo. Ibig sabihin maraming harang to. Ayan. Haba ng harang mo, madam. Ayan. Salamat po sa paharang Farm Grit. Ayan. Mary Jo sa aming love shout out. Ayan. Tamsak ho. Salamat po sa sa patamsak dyan, Madam Mary. Ayan. Palablad si Madam Mary. Ayan. Nag-LS yan mga lalabs. Ayan, Michael Rocha nagbaba ng kanyang bahay. Ayan. Zafar nagbaba rin ng bahay. Ayan. Michael Rocha Dan. Ayan. Nani Silva nagbaba ng bahay. Ayan. Ayan, Zafar nagbaba ng bahay din. Ayan. Ayan, Farm Grit TV nagbaba ng bahay. Zafar nagbaba uli ng bahay. Ako. Ayan. Keke and Tipsy. Mas papin po. Ayan. Sige lang lalabs. Malaki na ang babae mo. Mamaya mag-ano muna tayo. Mayroon pa kasing nauna sa'yo. Ayan. Farm Grit TV Pulpak Suklidan with Bakas. Ayan. Salamat. From Alberto Arena. Ayan. Arena. Ayan.
Farm Grit TV, you done and you connect me, my friend. Thanks. Ayan. From Zafar. Ayan. Zafar nagbawa ng kanyang bahay. Ayan. Nagbigay ko siya ng dalawa sa'yo, Alberto. Ayan, Zafar nagbaba ng kanyang bahay. Ikaw ang nagbigay ng kulay sa aking mundo. Sa aking mundo. Ayan, 8 million in the house. Mega love shout out. Ayan. Mga lalabs, wait lang ha. Iinom lang ako ng kape. Kunin ko lang yung kape dun ha. Farm Grit TV full pack from Animo Lovers. Ayan. Kunin ko lang yung kape mga lalabs para di ako antukin. Ayan, Animo Lovers nagbaba ng bahay. Ayan. Alberto Arena harang. Ayan. Salamat sa paharang mga lalab. Kunin ko lang yung kape mga lalabs. Ayan. Zafar nagbaba ng bahay. Kunin ko lang yung kape. Ayan. Nang tayo magising. Ayan. I'm back. Ayan, baka nagsa-elisan na sila. Naginom lang ako ng kape mga lalabs. Pampagising. Ayan, please my friend, host my pin. Stay there, Zafar. Give me 2 minutes. After that, I will pin your link, okay? Don't go because that time I was calling you many times, you're not responding. So what I will do? FW Lutong Pinoy in Canada nagbaba ng bahay. Ayan. Yan palablab naman yung aking member na si Bloody Coder mga lalang. Kung gusto yung matutong paano mag-hack ng yung chismis ni Martes para ma-hack nyo yung chismis ni Martes kinamagahan. Dikitin nyo si Bloody Coder. please, oh my god. Ayan, Alberto Arena, baba muna po kita lalabs. Ayan, ipin muna natin si Zafar nang tumahimik na. Ayan. Ayan. Why you're angry, Zafar? What I did? You're angry. Because I call you many times, Zafar. You're now make angry to me. Why? Dami harang hos, ha ha ha. Nagalit na sa akin mga lalab si Zafar. Ayan. Hindi mo naman kailangan magalit. Ayan, Alberto Arena, baba muna po kita lalabs. Pin muna natin si Zafar. Ayan.
Nakakatuwaran ako nito. Why you're make angry to me, Safar? Chwada. Lo dami harang, hahaha, ayan. Salamat sa paharang dyan, Farm Grit TV, ayan. Nagbaba ng kanyang bahay. Alberto Arena, binaba mo na kita, lalags, ayan. Dan tamsak pabalik na lang po Alberto Arena from Mama Donna, ayan. Mama Donna, pag nag-shoutout ka po ng kung sino po yung dinikitan mo, sabay baba ng bahay, ayan. Para po mabalikan ka kaagad, ayan. Ayan, Zafar Dan from Michael Rocha, ayan. Michael nagbaba ng bahay, ayan. Farm Grit TV, you done and connect me, my friend, ayan. Thanks, my friend host. Tingnan mo ngayon, ano na siya, ambot, oy, may lalags, may malabi shoutout, oy, may unase, ayan. Anase, ayan. Hula, ayan. Palablab naman yung aking member na si Jonaski, mga lalabs, ayan. Ayan, si Oimi nagbaba ng kanyang bahay. Ayan, ay, uminom ako ng kape na buhayan yung aking dugo, ayan. Okay, Zafar, I will give you 2 banana. Zafar, ayan. Uy, may nagbaba ng kanyang bahay. Palablab naman yung aking member na binaba ni Nightboot, mga lalas, na si Kino, ayan. And Michael Rocha Dan, please, from Oimi, ayan. Mga lalabs, dikitan nyo si Oimi at balikan, ayan. Legit po yan si Oimi, ayan. Nagsusukli po yan, ayan. Farm Grit TV nagbaba ng kanyang bahay, ayan. Oimi nagbaba ng bahay. Host, alis na po. Ako work. Happy New Year, host. Salamat sa support, more power. Host, see you next time. Sige po. Animo lovers, sige po lalas, mag-iingat ka po dyan. Ay. Ingat ka lalabs, animo lovers, ayan. Yan, Michael Rocha Dan, please, ayan. Michael, pabalikan na lang po si Oimi, ayan. Michael, connect to Oimi Anase, ayan. Margaret Marquez Vegas 21 mix tusok tamsak dan po sa masarap na kaldereta with bakas dating dikit po, salamat, ayan. Kain tayo friend, noodles Miss Bulong, ayan. Noodles yung breakfast mo, ayan. Sige kain, isubo mo na lang ako, Mikasha, ayan. Subo na lang kung saan mainit mong noodles, ayan. Dandan ka, baka mapasok ka. Ayan, oy, may nagbaba ng kanyang bahay, mga lalabs, ayan. Palablab naman yung aking member, mga lalabs, yung binababa ni Nightboot, ayan. Yan, oy, may nagbaba ng bahay. Ayan, padikitan nyo ng kapin, mga lalabs.
MJ Bips Barrel, mega love shout out. Tamkis Host, ayan. Salamat po sa patamkis dyan, ayan. Sino ba dito yung mga sumasahod na mga lalabs? Pwede ba ako sa inyong magtanong? Ayun. Kasi, kung hindi pa naman ako sumasahod sa YT ko, pero nakuha ko na yung Google Pin ko nung nakaraan. Diba ang sabi doon ni YT, kailangan mo munang maka $100 bago ka makasahod. Ayan. So ngayon, yung nakalagay dun sa revenue ko nung November, nakaano ako $41 nung ba yun, nung December 41 uli hanggang January nag 41. So kininta ko siya, pinagsama-sama ko, lagpas na nga ng 100 eh. Paano ba yun? Sino yung mga sumasahod na dyan? Ayan, Lolo, mega love shout out. J-Sayer, thumbs up dan. Ayan. Dodo TV, mega love shout out. Ayan. Junaski, nagbaba ng kanyang bahay. Ayan. Ay, Nightbot pala. Harang host, salamat sa paharang dyan, Alberto. Ayan. 1020 paliyan dyan. Ayan. Ayan, Lolo. Paningit na ako sa'yo. Dikit mo na yan sa akin. Bigyan mo na ako ng 10, Lolo. Hoy. Ayun, Giser. 10 lang sa akin. Bigyan mo na ako 10. Ayan. Hello, nice to meet you from Dudu. Ayan. Lolo, nagbaba ng kanyang bahay. Ayan. Hoy, may una si Pulpak dan to your house. Please visit my house too. From Alberto Arena. Ayan. Lolo TV, nagbaba ng kanyang bahay. Ayan. Ada Crab Tamsak. Ayan. Alberto Arena, nagbaba ng kanyang bahay. Host, hindi mo yan basihan sa revenue, host. Dapat sa Google AdSense talaga. Ilang meron kayo sa Google AdSense? Ano ba yun, host? Hindi mo yan basihan sa revenue, host. Dapat sa Google AdSense talaga. Ilang meron kayo sa Google AdSense. Ayan. Ganun ba yun? Ayan, Lolo 1020. Ayan. Gibong mega love shoutout. Check mo muna sa analytics mo kung magkano na ba naipon mo. Kasi sa loob ng 3 months, 41, 42, 42. Hindi ba yun pagsasamahin? Pinagsama ko na sa 100 plus na eh. Ayan. Kailan mas isang buwan maka $100 ka na? Oh my God. Di pa ata nag-update si Lulu eh. Iwan ko. Every month, meron naman akong revenue. Hindi ba yun pagsasama-samahin? Sige, Lolo, dikitan mo na ako 10. Sige, OTW po. Ayan. Alser to dan to you. Ayan. Mas may pasok pa ako mamaya. Tulog muna ako para may lakas. Sige, Alberto Arena Lalas, matulog ka na po. Good night, sweet dreams. Ayan. Si Lolo talaga kumain na naman. Graduate na ako eh. Ayan, Staff Auditor Joanna Puentes, mega love shoutout. Tusok, ayan. Nagbaba ng kanyang bahay. Ayan, Ada Grab, mega love shoutout. Dan and Safar Official. Ayan. Safar connect to Ada Crab. Ayan. It's nice to listen to the broadcast. Ayan, Dodo TV. Ayan. Even you don't understand me, Dodo. Ayan. Ayan, Dodo TV, nagawa ng bahay. Huwag mo pag samahin sa sama loob mo dyan. Huwag mo muna sahurin, 5K lang yun. Ayan. Huwag mo muna sahurin, 5K lang yun. Ayan. 5K lang pala yun. Ada Crab. Ayan. Most of TW 10. Sige po, naku, 950 na lang. Oh my God. Kinain na ni Lolo yung 20 ko mga lalabs. Wala talaga to si
check mo sa Google AdSense, may nakalagay threshold check. Ilang meron kayo sa Google, ayan. Padamihin mo lang, host, ayan. Sige, padamihin ko lang. Saldi Boy Fishing Vlog, mega love shout out. Ayan, tamsak kabayan, saglit lang ako kasi may gawa ako. Mga sige lang lalabs, ayan. Ayan, Dodo TV nagbaba ng kanyang bahay, ayan. Hindi nag-base sa revenue or YT Analytics, ayan. Everyone please visit, ayan. Si Yuming Django Channel, ayan. Ada Crab nagbaba ng bahay, ayan. Dodo nagbaba ng bahay, ayan. MJ, ayan. Sige mamaya lalabs, wait lang. Pagkatapos ni Zapar, ipin kita para matamsakan ka sa premiere mo, ayan. Smile is beautiful. Ambot, oy. Ako ikat, dalawa na nakasahod. Sana all, ayan. Ano ba yun, eh? Pag naka $100 ka na ba, pag sunod na sahod mo, magkano yun? Happy New Year, ayan. Madam, Happy New Year, Mary Josa, ayan. Ayan, Pong Gamer, mega love shout out. Hello po, host. Ayan. Mega love shout out. Pong Gamer, ayan. Staff auditor nagbaba ng kanyang may dating dikit sa nakaping tamsak na lang, ayan. Pong Gamer, ayan. Mega love shout out all. Happy New Year, ayan. Sa Google AdSense talaga mag-base host, ayan. Tingnan ko na lang. Check mo threshold at ilan meron kayo sa Google AdSense, ayan. Hindi ko lang ng uragawa, nagbaba ng kanyang bahay, eh. Uy, may nagbaba ng bahay. Ada Crab Yudan and my friend, ayan. Ang idol ko. Ayan, Mary Josa nagbaba ng kanyang bahay, ayan. Dodo TV Dan, ayan. Dodo TV connect to Mary Josa, ayan. Tusok Dan from Pong Gamer, ayan. Pong Gamer, ayan. Every 12 of the month nag-update sa AdSense. Wala pang 12. So, sa 12 pa pala siya mag-update lalabs. So ngayong January 12 pa siya mag-update. Okay. Sige, Ada Crab. Hintayin ko sa January 12. Thanks, host. Love you, ayan. Love you too, ayan. MJ, ayan. Patamsakan muna natin si MJ, ayan. Baba muna natin si Zapar. Magalit na naman yan sa akin, ayan. Ayan, patamsakan yung kanyang premiere, mga lalabs. Si MJ Barrel, ayan. Bad trip to eh. Iwag mo na akong dikitan, tingin ko nga. Oras ng taglagas, uy. Nadikitan mo na ako, lolo, ayan. Yan yung nadikit mo sa akin. Yan yung nadikit mo sa akin, lolo. 15 nadikit ko sa'yo, ayaw gumalaw, bahay mo naglalagas. Nag 1916 na tas na 1. Sige, huwag mo na akong dikitan at si lolo. Ayaw niya akong pagalitin ng 2K ako. Ilang beses na ako katutukay, bigla na lang bumabagsak. Pang-apat na ata eh. Iwan ko din kay lolo kung anong ginagawa kong kasalanan sa kanya. Nag-2K na ako, mga pang-apat na beses na nag-2K, nag 2.10. Oy naku, kinain yung 105. Sunod 150. Oh my god. Ayan akong mag-2K, bahala siya, ayan. Ayan, Ada Crab nagbaba ng bahay. Mary Josa nagbaba ng bahay, ayan. Ada Crab pasok lipo, ayan, from Mary Josa, ayan. Staff Dan from Oime, ayan. Ayan, 10:20 daw kay lolo kung sinong may dyan, mga banana, ayun, makipagpalitan kayo mga lalabs, ayan.
Dan tamsak pabalik na lang po Alexander Manigbas, ayan, from Mama Donna. Mama Donna, pag nag-shoutout ka po, magbaba ka ng bahay mo para ikay mabalikan, ayan. Ayan po ang gamer, nagbaba ng bahay, ayan. Wimi nagbaba ng kanyang bahay, ayan. JB Guitar, mega love shoutout. JB Guitar Tutorial, ayan. Mega love shoutout lalabs, ayan. Ayan, JB nagbaba ng bahay, ayan. Mary Josa, ayan. Dan tamsak sa nakapin, ayan. Salamat po, Madam Mary Josa, ayan. Ayan, palablab si Mary Josa, mga lalas. Maraming tao yan sa kanya, ayan. Nag-LS po yan. Ayan, oy, may anase. Stop dan, please, ayan. Dodo TV nagbaba ng bahay, ayan. Dan Bloody Coder from Ada Crab, ayan. Salamat po, Ada Crab, ayan. Ayaw gumalaw, 15 host, relax lang muna, hahalagas na naman si Lolo. Kahit ako 4,017 na yan, ngayon 3. Ay naku, si Lolo. Ayan, Lolo nagbaba ng bahay, Giselle, ayan. Pong gamer Dan na 74 to you, please connect, ayan. Malit pa pala yung bahay niya. MJ tamsak Dan sa premiere mo dating dikit, ayan. Pong gamer, support my house, iwan lang ng bakas, magsusukli po ako. Tamsakan ko yan, MJ, ayan. Ayan, tamsak MJ. Sa akin, January 10, ayan. Ayan, Mary Josa, patamsak sa premiere ko po mamaya na yan, ayan. Ikaw po sunod kay kay MJ Views po, ayan. Powered by DJ Bongbong Exclusive. Anong gamit mo sa live stream, ayan. Streamlabs po. Streamlabs Obs, ayan. Happy New Year, Lolo, ayan. Ayan, Zafar nagbaba ng kanyang bahay, ayan. Oy, nagbaba ng bahay, Zafar, again. Oy, ayan. Lagi lagas talaga, ayan. Parang yung J-Bips, ayan. Parang lalong humigpit si Lolo ngayon. Ayan, Zafar nagbaba ng bahay, ayan. JB Guitar nagbaba ng bahay, Zafar, ayan. Oy, and Zafar again, and again, ayan. Dan tamsak na ako sa nakapin at dikit, ayan. Lady Pat 04, mega love shout out, tamsak host, ayan. Ayan, Lady Pat, meron ka na pong jacket, ayan. Dan na ba kayo sa nakapin, mga lalams, kay MJ, ayan. Iwan ko kayo lang, kaya ako makakagraduate ng 2K. Ayan, tamsak na MJ Beep sa iyo. Yung dalawa yung tamsak ko. Wow! Kay DJ Boom Boom pala yan. Pa-share Salamat, walang anuman po, ayan. Nanata si Lulong Balak pag din ako ng 2K, eh. Ad Crab Dan tamsak, pabalik na lang po, Polpak. Dikit ka limbang, please. Pabalik na lang po, please. Mama Donna, pag nag-shoutout ka po kung sino yung dinikitan mo, magbaba ka po ng bahay mo para mabalikan ka po, ayan. Kasi kung mag-shoutout ka lang ng ganyan, hindi kanya babalikan, ayan. Kasi minsan, nandyan sila umaano sa mo sa link na binababa mo, ayan. Hindi man sila nagbabasa. Magbabasa yan mamaya pagtapos na silang mangisda. Yan, Lady Pat, kumusta host? Okay lang po ako, lalap. Ayan. Happy New Year sa'yo. Ayan, si 10 available. Ayan, makipagpalitan ka kay Lolo, Giselle. Ayan. Si Giselle, ayan, meron siyang team 20. Ayan. Nandyan ka pa ba, Giselle? Ayan, may 10 si Lady Pat. Mary Josa, noted po, balikan ko kayo, ayan.
Mama Donna nagba ng bahay. Ayan. Pabalikan na lang po yung mga dinikitan ni Mama Donna. Ayan, yung mga shoutout niya. Ayan, Lady Pat nagbaba ng bahay. Ayan, host, anong gamit mo sa live mo, host? Streamlabs po, ayan. Streamlabs. Oo, matagal na akong dumikit na sa'yo, Chester, sino ba to? Si Lolo. Ayan, makipagpalitan ka kay Pat. Ayan, Lady Pat, ayan. Gisir, matagal na akong dikit sa'yo, tinan ko. Yan, matagal na tayong magkaibigan, matagal na, ayan o. Nakadikit yung main ko sa'yo, lalabs, Gisir, ayan. Ayan, Mama Donna Dan, pasukli dito kay Lani Torres from Lady Pat, ayan. Lani Torres. Ayan, okay, ganda siya, host. Nice, ayan. Ayan, mag-download ka dyan, MJ Bips, kung gusto mong gumamit niyan, ayan. Streamlabs OBS, ayan. Download ka, ayan. Tapos gawa ka ng ayan, yung lumalabas sa harapan ko, yung mga nagbi-message para nakikita nila. Ayan, si Lady Pat, Chester, meron siyang 10, ayan, makipagpalitan ka dyan. Madam sino ba yun? Nasaan na siya yung kanina? Madam Mary JB, nandyan ka pa po, ayan. Ayan, si Mary JB. Mary Jusa pala yun. Ano to eh? Ayan, MJB, baba muna po kita. Patamsakan naman natin si Mary Josa. Ayan. Ayan, Lady Pat, makipagpalitan ka kay Chester. Ayan, meron siyang 10 to 20. Ayan. Ayan, Chester, makipagpalitan ka kay Lady Pat. Ayan. Lolo Jesser, di mo ako nabalikan kanina, 15 dikit ko sa'yo, pasukli naman. Patay, Jesser. Chester, sinisingil ka na ni Lady Pat. Di mo pala siya nabalikan. Nagkita kayo dito, ayan. Salamat ka lang naman po, ayan. Patamsak yung nakapin mga lalabs, ayan. Ayan, Chester, balikan mo na si Lady Pat. 15 daw yung dinikit sa'yo. Ayan, Living Well, Migalag shoutout lalabs. Living Well UK, ayan. Dan sa nakapin, ayan, MJ Bips Barrel Dan, ayan. MJ, pabalikan si Living Well, ayan. Tamsakan ko yan, Madam Mary Josa, ayan. Siya ay hahayaan mo. Hayaan mo na mamaalam. Sinisigil ka niya nga, Chester, hindi mo daw siya nabalikan na yan. Ayan, Saldi Boy, nagbaba ng bahay, ayan. 4.17 to 4.18k bahay mo, ayan. Lady Pat 10 tayo, ayan. Dan Living Well UK, gumuhit ka na, ayan. Salamat, host, ayan. Iwan ko kay Lolo, oy.
Kaya na akong paalisin. Bumalik na naman ako sa 1.950. Hindi na ako nakakaalis sa 9.50 na yan. Uy. Ayan, Zafar nagbaba ng kanyang di ko alam po eh. Ayan. Ayan, Chester nagbaba ng bahay. Ayan, Zafar nagbaba ng bahay. Yung bahay ko 3,980 pa lang naman, baka po iba na dikitan mo. Ayan. Sinisingil kanya Chester. Ayan. Chester TV19, you done and connect with me, friends. Ayan. Nag-noted ka pa kanina, ayan. From Lady Pat, ayan. Chester, nag-noted ka daw, ayan. Ayan, Zafar Official, ayan. Lady Pat, umalis ka na. Tibuang. Diyos ko. Malalaglag eh. Siya ay hahayaan mo. Ano na mama, alam mo yan. Ayun mga lalas, palablab yung nakapin, patamsakan yung kanyang premier mga lalang. Ayun. Wala nito dan tamsak, pabalik na lang po pulpak. Dikit kalimbang please. Ayan, OFW Lady 12, tamsak ulit to. Salamat sa patamsak lalabs. Ayan, may jacket na yan lalabs. Ayan. Skin lady, ayan. Mashallah, ayan. May jacket na yan lalabs. Ayan, Merjosa Dan from Living Will UK, ayan. Tayo sa huli. Ayan, Mama Donna, dan tamsak ko sa nakapin. Ayan, Merjosa Dan na po si Mama Donna sa'yo. Pabalikan na lang po. Ayan, nagbaba ng kanyang bahay si Mama Donna. Ayan, Chester 19, Yudan, bla bla bla. Ayan, connect to Zafar Chester. Ayan, Zafar nagbaba ng bahay. Ayan, GB nagbaba ng kanyang bahay. Ayan, again Zafar nagbaba ng kanyang bahay. Ayan, itong account gamit ko kay Ma'am Ruth kanina. Ayan, from OFW Lady 12. Ayan. Ayan, FW Lady 12 nagbaba ng kanyang bahay. Ayan. Malablab naman yung aking member mga lalabs na si Lloyd. Ayan. Akrimas 36 vlog, big love shout out. Ayan. Ayan, Akrimas, meron ka na pong jacket. Ayan, Saldi Boy nagbaba ng kanyang bahay. Mga lalas, patamsak yung nakapin sa kanyang premier si Merjosa. Ayan. Nag-LS po yan mga lalas. Madaming tao dyan. Ayan. Maraming ayuda dyan mga lalabs. Ayan.
manood pa naman ako ng 2 minutes sa latest video mo, ayan. Watching from Saudi host, ayan. Salamat naman dyan, Lalang, ayan. Salamat dyan, Akrimas. Ayan, JB Guitar, nagbaba ng kanyang bahay. Corona, Corona. Corona, Corona. Ayan. Dan sa nakapinhos, ayan, Mary Jo sa Madam. Dan na po sa'yo si OFW Lady 12, pabalikan na lang po, ayan. Dan sa nakapin, from Akrima 36 Vlog, ayan. OFW Lady 12, nagbaba ng bahay. DJ Dance Remix. Akrimas Vlog, nagbaba ng bahay, ayan. NFW Lady nagbaba ng bahay. Akrimas 36 Vlog nagbaba ng bahay, ayan. Malablab naman yung aking member na si Junaski mga lalabs, ayan. Donna Bon Holar, may love shout out, ayan. Tamsak there, ayan. Can you watch one mine video now there, ayan. Drop your link, Donna Bon, so that I will check your house, ayan. Ayan, Jibong Mix TV, may love shout out. Full pack sa'yo loads, ayan. Saldi Boy Fishing Vlog, ayan. From Jibong Mix TV, ayan. Lolo Gisser, gamit mo doon iba. Di ba iyan videos mo na pinanood ko po ng 2 minutes, ayan. From FW Lady, ayan. Mayong 2, may love shout out, ayan. Jibong OTW sa'yo, salamat, ayan. Gibong Dan from OFW Lady 12, ayan. Pasok dito kay Lani Torres, ayan. Donna Bonholar, ayan. Click this house now there, ayan. Also watching from Kentucky, ayan. Okay, I will watch your video, Donna Bon. You have a big mansion, Donna Bon, mashallah. 7 point something, ayan. From Kentucky, ayan. I'm here in your house, ayan. Donna Von, ayan. Call me Big Boy cause that my nickname there, ayan. Big Boy. Also, I'm dancing there, ayan. Ayan, ayan, ayan. Uy, may anase nagbaba ng bahay. Uy, man nagbaba ng bahay. Dan to you, FW Lady from Jibong Mix, ayan. Ayan, uy, may nagbaba ng kanyang bahay. Dodo nagbaba ng bahay, ayan. And I'm here in your house. Sino ba to? Si Donna Bon Holar, ayan. Dodo nagbaba ng bahay, ayan. JB Guitar dan pasukli dito kay Lani Torres from FW Lady, ayan. Living Will Yuki nagbaba ng bahay, ayan. Oy, may nagbaba ng bahay. Palablab naman yung aking member mga lalabs na si Lloyd, ay yung binababa ni Nightbot, ayan. Dodo TV nagbaba ng kanyang bahay. Akrimas nagbaba ng bahay, ayan. After you watch whole video, can you maybe leave a thumbs up there? Yes, sure, ayan. Donna Bon, ayan. Oy, may anasi nagbaba ng kanyang bahay, ayan. Jocelyn Vlog, tamsak host, salamat sa patamsak, ayan. Jocelyn nagbaba ng bahay, ayan. Staff Auditor Joanna Fuentes nagbaba ng bahay. When on top is then also leave a comment there, ayan.
Jibong Dikit Bill all sa nakapin Mary Josa, ayan. Chester OTW, ayan. Lady, andito ka pa ba? Ayan. Nandyan pa siya, OFW lady, nandyan ka pa, ayan. And Chester, nagba ng bahay, 10:20 tayo guys, ayan. Guys, make sure you've returned back to connect to you, ayan. Chester TV done full pack, also turn all post notification, also leave a comment brother, ayan. Just one stay hello watching from Kentucky, ayan. OFW lady nagbaba ng bahay. Yan, Dudu TV nagbaba ng kanyang bahay. JB Guitar Tutorial done, ayan. Tamsak, pabalik na lang po, full pack dikit, ayan. From Mama Donna, ayan. JB Guitar, pabalikan na lang po si Mama Donna, ayan. Dudu TV nagbaba ng bahay. Jibong Dikit dan na po sa'yo, ayan. Salamat. From Saldi Boy, ayan. Basta team buyog, kapauyog. Baldado, Tesco Mobile. Handa go to work, salamat, ayan. Sino may premiere dyan mga lalabs? DJ Rodski, the best. Sino yung may malit na bahay dyan, yung may premiere, ayun, magsabi na kayo dyan, ayan. Para ating mapin, ayan. OFW lady, ayan. Pin available, ayan. OFW lady 12 babahay, suklaan kita 15, ayan. Yan, OFW lady, suklaan ka daw ng 15 ni Chester, ayan. Dan at Jibong Mix TV sukli, ayan, from Mary Josa. La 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 ilele. DJ RK Bomb. Ayan, Zaldi Boy, nagbaba ng kanyang bahay, ayan. Ilan ba na dikit mo sa akin nilagas kasi banana ko kaya di na ako nagdikit, ayan. Dikit sa nakapin, ayan, from Mary Josa, ayan. Salamat po Mary Josa, ayan. Staff auditor nagbaba ng bahay, Dudu TV nagbaba ng bahay, ayan. Kabayan Papin po Maya, salamat po, ayan. Sige lang Zaldi Boy, ayan. May nagbaba ng bahay. Ito balikan mula ni Torres, ayan. OFW lady, salamat. Welcome po Jibong Mix TV, ayan. Ayan, ay may nagbaba ng kanyang bahay. 560 na yan, pakicheck po, nandito ako sa bahay na yan, ayan.
Malaki nalaga sa'yo kasi di sila magdikit ng maayos. Ako tamsak dikit nood videos po. Ayan. NFW Lady 12. Ayan, nagbaba ng bahay. Uy, may nagbaba ng bahay. Ayan. Lolo TV nagbaba ng bahay. Ayan. Kaya malit sa imbiti naglagas dalawa. Ayan. Iwan sa akin niya, ang daming kinain. 20 na naman. Hindi na ako nakakaalis. Okay. Ayan, Lolo TV nagbaba ng bahay. Ayan. Pay me please. Ayan. Full pack sa'yo, ma'am. Ayan. Mama Donadan na sa'yo si Jibong Mix. Ayan. Ayan, patamsak naman si Bicolanang Oragon mga lalabs. Ayan. Ayan, Dudu nagbaba ng bahay. Ayan. FW Lady nagbaba ng bahay. Ayan. Tapos dinigitan na kita kanina, di mo pa ako binalikan. Dinigitan kita ng 15 nagmonths. Tapos bumalik naman sa 150. Sige lalabs, wait lang. Chester TV 19 na yan, nagbaba ng kanyang bahay. Hindi, dati ako ng 1,960 lalabs. Dati ako ng 1,967 ako kanina. Ayan. Kasi nung nag-ilas ako, yung dating banana ko 1,960. Sa YouTube studio ko 67. Ayan. Ako balik na naman ayan. Ani Toros dikit dan na po sa'yo. Ayan, from Saldi Boy. Ayan. Ani Toros dikit dan na po sa'yo. Ayan, from Saldi Boy. Negros Beats Club. Lily Torres of W Lady nagbaba ng bahay. Ayan, SSC TV nagbaba ng kanyang bahay. Ayan, bigyan shout out SSC TV. Ayan. Aldi Boy nagbaba ng kanyang bahay. Ayan. Yan, Jibong M7X Black Dan please. Ayan. Yan, Zaldi Boy nagbaba ng bahay. Ayan. Huway mabahay mo. Ayan. Chester nagbaba ng kanyang bahay. Stancing. Yan, ay, hindi nagbaba ng kanyang bahay. Ayan.
FW Lady 12 nababa ng kanyang bahay. Ayan. Dan tuyo oy may anasi, thank you from Jibong Mix TV. Ayan. Social distancing, it is a kind of consideration with its two personality is not combined. Yes, that is social distancing. 1 liter this time. What is social distancing? While social distancing, it is a kind of consideration with its two personality. Di ka pa nag-start, Chester, pa 71 Lani Torres. Ayan. 1 liter. Just want to stay, hello, I need it, mine super there. Ayan. Ano daw? Have a good rest of your night. Good night there. Ayan. Ayan, 10 to 15 available from FW Lady. Ayan. Sino dyan, ano, nakipagpalitan na kayo? What is social distancing? 1 liter this time. Ayan, Bicol ng Uragon Dan. Ayan, thank you, Oime. Salamat po sa patamsak dyan, Sir Jibong. Ayan. Parang salamat po sa paharang. Ayan, ay may nagbaba ng kanyang bahay. Social distancing, it is a kind of consideration with its two personality is not combined. Yes, that is social distancing. 1 liter. Oime. Bicol ng Uragon and me is only one. Thank you so much. I'm your old friend. Ayan. Oime Dan from OFW Lady. Ayan. Oime connect to OFW Lady. FW Dan Toyo, syukran kitir. Ayan. Bicol ng Uragon and Host is the same. Oime Anasi. Ayan. Matagal na akong dikit dyan. Baba ka ng bahay, Sir Jibong. Ayan. Ulit man siya, uy. Yes, Oime, just wait, Oime. I will pin your link.
Pin ko to saglit. Giselle Vlog, dikit dan na sa'yo. Ayan. Uy, may nagpaba ng kanyang bahay. Ayan. Pin muna natin to kasi makulit. Ayan. Ukuran kitir. Ayan. Ayan, SSS dan please connect to Lani Torres. Ayan. Nilubat na uy. Papatay mo ako to. Hindi ko ito nakasaksak. Isa. Charge natin. Oh my God, bismillah. Ano ba yun? Ayan, nag-charge ang button. Ayan, James JPGP, mga love shoutout, thumbs up, ayan. Thank you so much, James JPGP, ayan. Saldiboy Fishing Vlog, ayan. Kabayan, paalam na muna ako, pasok na ako, papin na lang, maya ko na lang balikan, salamat. Sige, Saldiboy, ayan. Pin kita sa milik, ibaba ko na si Oimi. Ayan, James GPGP nagbaba ng kanyang bahay. Ayan. Ayaw mag-charge. Huwag ma-vlog nagbaba ng kanyang bahay. Ayan. Ayan, Dudu TV nagbaba ng kanyang bahay, mga lalab. God bless everyone. Ayan, alis na ako, Chester D ng sukli. Sige po, FW lady. Umalis na ata si Chester, lalab. Sayaan mo na yun. Gusto mo baklasin mo na lang. Pero okay lang yung tulong mo na yun, lalabs. Ayan, Dodo TV nagbaba ng kanyang bahay. Ayan. Ayan, Dodo TV nagbaba ng kanyang bahay, mga lalabs.
Iwan lang po ng bakas mga lalabs para sure mabalikan ko po kayo. Ayan. Yan, Dodo TV nagbaba ng kanyang bahay. FWLD nagbaba ng bahay mga lalabs. Ayan. Yan, Dodo TV nagbaba ng bahay. Ayan, Dodo TV OTW from Huayma. Ayan. Ayan, pulpak sa'yo Huayma vlog from Jibong Mix. Ayan. Ayan, nag-LS po yan si Sir Jibong. Dikitan yung mga lalab si Sir Jibong. Ayan. Dodo dan visit my house. Thank you. Ayan. Huwag connect to Jibong Mix TV. Ayan. He already done connect to you lalabs. Ayan. FW tong Pinoy ay nagbaba ng bahay. Ayan. Jibong Mix OTW. Ayan. From Huayma vlog. Hello. Ayan, dikit bill all sa'yo, Sir FW Lutong Pinoy Canada. Ayan. Walang bakas po. Ayan. Sige po, sige lang. Ano na lang si Huayma? Ano yung bahay niya?
Si Batang Sandstorm pala to. Yan, April Mendoza, may love shout out. Dan Tamsak host, ayan. April Mendoza, may love shout out. May jacket ka na po, April, ayan. Ayan, may love shout out. May jacket ka na, April. Iwan ba? Nice. Alis muna ako sandali, nakabag lang. Sige po, maraming salamat po, Jibong Mix TV, ayan. Ayan, April Mendoza, nagbaba ng bahay. April Mendoza. Malito pala bahay niya. April Mendoza, 443. Natin dikit siya ng kapin. Ayan, tamsak na lang po. Ayan. Kinudan, ayan. Salamat, lalabs. Bigyan kita ng 5 lalab. Nangatin na ako. April, salamat sa pagdikit, ayan. Ditan mo rin si Junanski, saka si Bloody Coder, ayan. Yan, sa bahay mo ako ngayon, April Mendoza, si Oliver's Vlog. Yan, dikit ko na isa.
Ayan, Lloyd Dan. Ayan, maraming salamat lalabs. Ayan. Bigyan kita ng 5. Ayan. Diktan mo rin si si Jonas saka si Bloody Coder. Ayan. Ayan, panoorin ko muna para dikit. Salamat host, walang anuman. Ayan. Huwag ka na magbaba April kasi nakapin ka. Ayan. Ayan, Bella Dona Kabatay, mga love shout out. Charge ko isang BP, ayan. CP. Yan, may jacket ka na, Bella. Kuya Jumong, may love shout out. Good morning my friend. Ayan. Kuya Jumong, kumusta ka na po? Ayan. Mama Donut 2. Ayan. Si Mama Donut pala to. Ayan, si Mama Donut pala may ninja. Dan tamsak ho. Salamat sa patamsak po dyan. Ayan. Ayan, Mama Donut, meron ka palang ninja. Jonas Kidan, ayan. Sige lang April, ayan. Huwag ka magbabab sa April ng bahay mo. Ano ka lang mag-message, ayan. Huwag ka magbaba ng bahay mo at nakapin ka, ayan. Kuya Jumong, kumusta ka na po, ayan. Pinapanood ko pa April yung video mo, parang dikit na dikit. Ayan. Sinanla ko muna bahay ko, host. Saan? Ano mo sinanla? So, saan ka na nakatira ngayon ang butoy? Shual. Ayan, Mama Donna TV Dan po from April. Ayan. Dagdag pa dyan ang ngiti niya, proteinin ng kapan niya, sure nga finish ka. Ayan, pangalawang digit ko to sa'yo, April. Si Oliver pala to. Dito muna ako sa bahay mo, tambay. Ambot eh. Akala ko yung bahay mong totoo. Wala, kanina madaming tao. Ngayon yung tao matulog na. Yan, Daddy Dan. Salamat po April dyan. Ayan. Pinapanood ko pa yung video mo, yung pangatlong dikit.
Ayan, naka-support lang si Kuya Jumo. Ayan. FW Lutong Pinoy, nagbaba ng bahay. Ayan. Awol 1 tusok, biglang shout out. Ayan. Salamat sa patusok dyan, Awol. Ayan. May jacket ka na, Awol. Ayan. FW Lutong Pinoy Dan. Ayan. Masama pakiramdam ko. Bakit, Kuya Jumo, ano nangyari sa'yo? May laglat ka? Oliver Vlog Dan, tamsak pabalik na lang. Ayan. From Belladonna, Kabatay. Jibong Mix. Migalab shout at beautiful loss. Kagising lang kasi puyat kababantay kay Bunso. Ayan. Inalmusal na ni Lolo. Hindi ko na kasi nararamdaman tusok niya sa akin. Ambot, oy. Migalab shoutout Jumong. Ayan. Kuyat pala si si Nilmar. Sabi ko kanina hindi ka doon pumunta. Ayan. Sabi ko wala si Nilmar. Ayan. Billy Dan kanina po. Ayan. Bill Dan. Ayan. Kinubambam Dan. Ayan. Salamat lalabs, Awol. Ayan. Pangatlo to lalabs, April. Ayan, pangatlo. Pinks, Milag, shoutout, Tamsakos, Oragon. Ayan. Salamat po sa patamsak dyan, Pinks. Migalab shoutout sa'yo. Kasi channel, my friend, from Kuya Jumong. Ayan. Kinubambam, salamat po sa pagdikit kay Kino. Ayan. Ayan, Pinks, nagbaba ng kanyang bahay. Ayan, April, pangapat. Pangapat na dikit sa'yo, lalabs. And Lord Dan po, ayan. Salamat, lalabs. Pinks Dan, ayan. Belladonna Dan, ayan. From Pinks, ayan. Pinks Dan from April. Staff Auditor Joanna Fuentes, nagbaba ng bahay, ayan.
Pinks Dan, ayan, from Owl, ayan. Full pack sa'yo, Lods, April Mendoza, ayan. Lutong Pinoy Dan, ayan. Yan mga lalabs, ano, 10 minutes na lang mag-out na ako mga lalabs. Nilmar, April at Owl House po, please suklian ko kayo, ayan. Mga lalabs, 10 minutes na lang mag-out na ako, ayan. Maga kasi yung pasok ko bukas, ayan. Dan sa nakapin April Mendoza pasukli, ayan. From Kasi Channel, ayan. Awol. Sirap pala to. Malaki na pala ng bahay ni Irap, ayan. Dati kasabayan ko to noon, malit pa yung bahay niya. Siguro ano, marami siyang time para mangingisda. Si Owl, ayan. Kaya malaki na yung bahay niya. Kasi wala akong time eh. Sa araw nasa trabaho, tas late na ako nakaka-uwi. Ayan, time ko kunti lang para sa LS, ayan. Kasi channel Dan sukli from April, ayan. 698 ako sa'yo, Pinks, ayan. Bella Dan pasukli, ayan. Dan sa nakapin, ayan. Awol 1 Dan tamsak sa premiere, ayan. Yung tamsak sa premiere mo, Awol. Tamsak sa premiere, Awol, ayan, 2 tamsak. Dati naman tayo magkadikitan, ayan. Oh, na lang, na na na. Para sa'yo, ayan. Gibong Mix TV Dan, pasukli na lang from Pinks, ayan. Staff Auditor Dan from Owl, ayan. Pinoy Explorer Dan tamsak, host pabalik na lang po from Bella Dona Kabatay, ayan. Ayan, Wati Sari, Migalab, shoutout lalabs, ayan. Dan sa'yo, Staff Auditor from Kasi Channel, ayan. Bakit dumami pa?
Ayan, April Mendoza dan from Staff Auditor Joanna Puentes. Ayan. Pulpak sa'yo kasi. Ayan. Channel from Gibong Mix TV. Powered by DJ Bongbong Exclusive. Staff Auditor Awol Dan. Ayan, from Staff Auditor Joanna Puentes. Ayan. Power, beats low, beats low. Kasi channel all dikit. Ayan. Ayan, Pinks Dan Tuyo from Wati Sari. Ayan. Pulpak sa'yo Awol. Ayan. Kuya Jumong. Ayan. Pag bumaba to ng 3, mag-out na ako. Ay, ikaw ang isa. Ayan, Gibong Mix Dan from Awol. Ayan. Dan ako sa'yo kanina, Pink. Salamat sa sukli from Gibong. Ayan. Wati House please from Pinks. Ayan. Thanks, Jiyong. Ayan. Ayan, kasi Dan from Awol. Ayan. Wati Sari Dan, back to you. Thanks from Pink. Ayan. Ay, natatanaw. Ayan. Ayan, Pinks, nagbaba ng bahay. Powered by DJ Bongbong Exclusive. Wati Sari Dan from Awol. Ayan. Yan, Awol, nagbaba ng bahay. Sa gapit araw. Staff Auditor Dan Tuyo back. Ayan, from Wati Sari. Ayan. Yan, Wati Sari, nagbaba ng kanyang bahay. Dan sa nakapin. Ayan. Wow! Kay DJ Boom Boom pala yan. Pa-share it naman. Yan, Kuya Jumong, maya-maya mag-out na ako, mga lalab. Medyo maga kasi yung pasok ko bukas. Awol 1, thanks. Ayan.
Joram Ramayan Vlog, ayan, pa-out na ako lalabs. Joram, salamat sa patamsak. April House, ayan. Kaya nga, lalabs, may pasok pa ako mamaya. Ayan. Pantok na kaya ako. Sige na mga lalabs, ano na, alas 4 na dito ng madaling araw. Okay lang ho, salamat sa patamsak dyan lalabs. Joram, ayan. Bukas na lang uli mga lalabs, see you tomorrow mga lalabs, ayan. Mag-out na po ako mga lalabs. Maraming salamat mo sa inyong lahat. Ayan. Kita-kita po tayo bukas. Ayan. Dugdug na yung mukha ko. Sige na po mga lalabs. Maraming salamat. Wati Sari, Kuya Jumo, Jibong Mix. Ayan. Mag-out na po ako. Ayan. Maga po kasi ang pasok ko mamaya. Ayan. Sige po, see you tomorrow. Maraming salamat po sa inyong lahat. Ayan. Salamat po, Sir Jibong. Ayan. Ayan, Lalab. Nelmar. Ayan. Awol, maraming salamat. Pinks, Joram. Ayan. Wati Sari, thank you so much. Dodo TV. Ayan. Bye-bye. DJ Rodski, the best. Basta Team Boyog, Gapauyog. Love you too. Love you too. Sige mga lalabs, bye bye.